Tayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, sa ating panghuling araw ng pagsisimbang gabi o Misa de Gallo, hilingin natin sa Panginoon ang kanyang pagpapala at biyaya at tayo manatiling masaya at maligaya at manatili ang Panginoon sa atin ng ating tunay na maipagdiwang ang kanyang kaarawan. Alay natin ang misang ito pagpapasalamat ni Romero at Lolita Celso, Ed at Loli Valeroso, Miller at Maricar Limhoco, Rizalde at Imelda Estolas, Raul at Medicacho, Precious Farm, Rizan Farm, Sunny at During David, Romy at Pasing Reyes, Danilo Napuani Way Bailon, Rafi at Cynthia Cruz, Linda Cruz, Kosutum at Digna Kurahashi, Nene San Jose, Mike at Eloisa Mahid, June at Cynthia Sagum, Ira at Inigo Sagum, Petronila Munet Lirio Castro, Simon Lim Jr., Maria Teresa Blas, Almario at Sol Ramirez, Lucky at Erica Cruz, Anthony at Donalis Fajardo, James Don, China at Babid, Jason David, Merlin at Lisa David, 10 ng kanilang pamilya. Pagpapasalamat ni Pablo at Nida Manyo, Felipe at Joby Mangulabnana, Alan at Joy Mangulabnana, Raymond at Vivian Mendoza, Isabel at Yan Mendoza, Ernesto at Rosing de la Cruz, Pablo at Marcel Rodriguez, Gray at Fe Pangan, Susana Gumabon, Roger at Epi Valdez, Severino Aga, Ronald at Joan Aga, Irene Taruk, Maria Teresa Blas, Armando at Sol Ramirez, Maricris Ronquillo, Leslie Mariano, Erlinda Gonzalez, Maria Gemma Perez, Errol Reyes, Ira May Reyes, June at Joshua Bautista, Jennifer Angeles, Ana Lazaro, Joshua Abraham, 10 ng kanilang mga pamilya. Pagpapasalamat ng half dozen egg trading. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni
Rovien Tambocon, Jennifer Loctu. Para sa special intentions, ina Brian at Marivic Gonzalez, Silvia Bautista, Juaning Calma, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Catrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbad, Dr. Carlo Tantan at Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Special Intentions Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Cypress, California, Bobet Reyes, Led Salak, Minda Pelayo, Ningning Navarro. Special intentions si Governor Dennis and Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lilian, Mr. Rodolfo Pineda, Prime Group, Mayor Junan Gente Tamco, Karen Miranda Chan, Daen Tambeltran, Kikin Ira Bautista. Ipanalangin natin ang mga kapatid nating may sakit para sa agarang kagalingan ng mga Norma Bat, Eraso Manangu, Barry Garcia, Rosalina Puno, Leti Calma, Brother George Cies, Brother Sing Garcia, Seroy Songko. At ipanalangin natin ang kalulatian ng kaluluwa yung nasa Tornina, Siriaco, Pablo, Felipe, Tasiana, Engracia, Apolinario, Anselmo Brigido, Maurino, at Among Lari. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Panginoong Yesus, dumating ka nawa at huwag nang magluwat sa mga nagtitiwala sa iyong pag-ibig na matapat.
Bigay galak nawa ang iyong pagparito kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, pagpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Si David ay panatag nang nakatira sa kanyang bahay. Sa tulong ng Panginoon, hindi na siya ginambala ng kanyang mga kaaway. Tinawag niya si Nathan at sinabi, "Nakikita mong nakatira ako sa tahanang sedro, ngunit ang kaba ng tipan ay sa tolda lamang." Sumagot si Nathan, "Isagawa mo ang iyong iniisip sapagkat ang Panginoon ay sumasa iyo." Ngunit ng gabing iyo'y sinabi ng Panginoon kay Nathan, "Ganito ang sabihin mo kay David, ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako saan mang dako at lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon, wala nang aalipin sa kanila tulad noong una, buhat nang maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Kikilanlin ko siyang anak at ako namay magiging ama niya. Magiging matatag ang iyong sambahayan. Ang iyong kahari ay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Pag-ibig mo poon na di magmamaliw, ang sa tuwi-tuwin ay aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin, yaong pag-ibig mo'y walang katapusan. Sintatag ng langit ang iyong katapatan. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Sabi mo poon, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang. At ito ang iyong pangakong iniwan, isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Lagi maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Magsitayo po. Panginoon. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, napuspos ng Espiritu Santo si Zacarias na ama ni Juan at nagpahayag ng ganito, "Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan at nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamagitan ng kanyang mga banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating kaaway at sa kamay ng lahat ng napupuot sa atin. Ipinangako rin niya ang nakahabagan ng ating mga magulang at alalahanin ng kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham, na iligtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, sapagkat lubang mahabagin ng ating Diyos, bubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakitingnan niyo po yung katabi niyo. Pakisabi, magandang umaga. Congratulations sa mga Kapampangan Menyadsad, sa mga nakatapos po at nagsikap matapos ang siyam na umaga na tayo gigising, na gigising kayo na mas maaga sa akin. No, palakpakan po ang inyong mga sarili. Natapos din natin. No. Anyway, pag nanonood po tayo ng TV, sabi po ng TV, sabi sa mismong sa palabas, sabi, ang programang ito ay rated SPG. Ang programang ito ay rated SPG. May temang, may lengguwahe, tema, karasan, aksyon, at sexual at droga na hindi angkop sa mga batang nanonood. Patnubay ng magulang ang kailangan. Ngayon naman, meron tayong ang homilyang ito ay rated SPG. Patnubay ng magulang ay kailangan. At least wala pong bata dito, no? Na nasanta. Huwag kang makinig muna. Rated SPG ang ating homilya. Anyway, meron pong isang nag-birthday. Meron pong isang mamang nag-birthday. May anak siya, no? Pangalan ni Totoy. Nag-birthday si Totoy, tapos niyang magsimba, sabing ganyan, sabi niyang magsimba si Totoy, sabi niya, sana gusto ko po, Lord, maging masaya ako sa birthday kong ito. Basta happy lang po ako sa birthday kong ito. Sabing ganyan. Pagkatapos niyang nagsimba, naglalakad siya sa daan, nakakita siya ng karatula, happy ending massage parlor. Sabing ganyan. Tapos may kasunod pa yun, ibibigay namin ang inyong kaligayahan. Sabi niya, ay maganda to, parang gusto ko to. Pumasok si Totoy dun sa massage parlor. Sabi niya, ano ba yung laging service na binibigay ninyo? Sir, yung bestseller po namin, sabi ng receptionist, bestseller po namin ay yung happy ending. Sabi nga niya. Ano ba yung happy ending? Basta po, sir, ibibigay po namin sa inyo ang inyong kaligayahan, sabi nung sa massage parlor. Ay, sige, sabi nga niya. Nagmamadali siya, pumasok. Tapos, nagpamasahe na siya. Nagubad, nagpamasahe. Tapos nun,
Sabi nung babae, nung matapos na, sabi nung kanyang therapist, sabi, Sir, ready na po ba kayo sa happy ending? Sabi ganyan. Sir, ready na po ba kayo sa happy ending? Oo. Sandali lang po, sir. Sabi ganyan. Sige, bilisan mo na, happy ending na. Sabi, wag muna po, sir. Sandali lang po. Pikit nyo muna po yung mga mata nyo, sir. At bibigay ko na po sa inyo ang hinihintay nyong happy ending. Sabi, pumikit ng mata. Sir, bilang po kayo. 1, 2, 3. Sige, sabi niya. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nung buksan ni Idil at ni Toto yung kanyang mga mata, nandun yung asawa niya, mga anak niya, kaibigan niya, buong pamilya niya, nandun at sinorprise siya. Sir, ayan na po ang aming happy ending kasama ng inyong mga pamilya. Happy ending. Ang ating ebanghelyo ngayon ay tungkol sa happy ending. Hindi maikubli ang tuwa at galak ni Zacarias sa kanyang anak na si Juan. Imagine natin, tangan-tangan niya yung bata at siya ay sumasayaw. Tangan-tangan niya yung bata, siya ay tumatalon. At tangan-tangan niya yung bata na si Juan. At pinuspos siya ng Espiritu Santo at nagbigay, umawit ng papuri sa ating Panginoon. Anong sabi niya? Purihan ang Panginoong Diyos ng Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan dahil binigyan ng tayong tagapagligtas. Ang sabi niya pa sa anak niya, ikaw naman anak ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan. Buong galak, buong saya, nagpasalamat sa Diyos dahil sa pagkatapos ng mahabang panahon ng kanyang paglilingkod, pagkatapos ng mahabang panahon ng kanyang pananatili, pagkatapos ng mahabang panahon na kanyang katapatan sa templo at sa Diyos, biniyayaan sila ng anak. Pagkatapos ng mahabang panahon ng kadustahan at kahihiyan sa buhay niya at ng kanyang asawang si Elizabeth, eto na po ang happy ending, ang anak niyang si Juan Bautista. Hindi lang isang basta anak, isang dakilang anak na ginawang dakila ng Diyos. Tunay nga na ito ay happy ending. Mga kapatid, we have seen so many endings in our lives. Marami na po tayong nakitang mga ending sa buhay natin. Ending sa trabaho, lalo na po ngayong pandemic. Ending sa marami pong nasira ang kabuhayan. Ending sa school, pag-graduate ka. Ending sa relationship, pag nagkakahiwalay, pag nagkakahiwalay hindi lang ang pamilya, mga magkakaibigan, it ends the relationship. Sabi nga po ng iba, the best of friends can become the worst of enemies. The best of friends can become the bitter of friends. No po? So dahil sa paghihiwalay, we have seen so much endings in our lives. But the question is, are they happy? Yun ba ay mga happy ending sa buhay natin? Yun ba ay happy ending sa buhay natin? Meron pong isang direktor, yumahong direktor, Marilo Diaz sa bayan. Ang sabi niya, ending is not an ending unless it is a happy ending. Dating sa pelikula, ending is not an ending unless it is a happy ending. Sa mga endings natin, happy po kaya sa kabila ng mga pagsubok, sa dami ng mga pagsubok, sa dami ng mga di magandang nangyari at nangyayari sa atin, happy po kaya ang ending natin? At paano tayo, katulad ni Zacarias, magkakaroon ng isang happy ending? 1, tayo magkakaroon ng isang happy ending. Tayo magkakaroon ng isang happy ending kung titingnan natin kung tayo mismo,
kung tayo mismo ay idudulog natin ito sa Panginoon. We start with God, we end it with God. It is a happy ending. Paano? Katulad ng ginawa ni Zacarias. Anong ginawa ni Zacarias? Ang pinakahihintay niyang anak ay hindi niya sinolo, kundi ipinagkaloob niya, ibinalag niya sa Diyos. At ikaw, anak ko, itatawaging propeta ng kataas-taasang Diyos. Sa kanyang mismong pagtatalaga, ibinalik niya sa Diyos, inialay niya pabalik sa Diyos ang kanyang anak. At kung titignan natin sa buhay natin, kung ang mga bagay ay dinudulog natin sa Diyos, ang mga bagay tinatalaga natin sa Diyos ang ang gagawa ng paraan para mabasbasan ito. Ang Diyos ang gagawa ng paraan para mabiyayaan ito at magawang happy ending. At magawang happy ending. Sa ordinasyon po, sa rito ng ordinasyon, kung hindi ako magkakamali, merong bahagi doon sa rito na sinasabi, sabi niya, may the Lord who has begun the good works in you bring it to fulfillment. May the Lord who had begun the good works in you bring it to fulfillment. Ang Diyos na nagsimula ng mabuting paggawa sa iyo ay siya nawang tumulong para managumpay ito. So, titingnan natin, ito ay idinudulog sa Diyos. Happy ending, magiging happy ending kung ito ay dinudulog sa ating Panginoon. Amen. Pangalawa, ito po ay happy ending. Magiging happy ending ang mga bagay-bagay kung tayo mismo ay nananatili. Si Zacarias ay nag-happy ending. Bakit po? Kasi nanatili siyang tapat sa kabila ng kadustahan, sa kabila ng kahihiyan, sa kabila ng kahihiyan na matagal na silang walang anak. Siya ay nanatiling naglilingkod sa templo. Siya ay nanatili sa kanyang paglilingkod at katapatan sa Diyos. Versus kung titignan natin, may pagkakataon na kung minsan sa atin, may mga pagkakataon na hindi mo lang mapagbigyan ng pare, magtatampo na hindi na magsisimba. O hindi lang mapagbigyan ng pare, o hindi lang mapagbigyan ng pare, ay hindi na sila, king Kapampangan, tatabugla. Hindi na sila magiging active. O kung minsan, dinadasal-dasal nila sa Diyos at hindi na ibigay ng Diyos o hindi nila nakuha yung gusto nila, ang mangyayari, kakalimutan nila ang Diyos. No. For us to have a happy ending, kailangan tayong manatili sa pananalig at pananampalataya sa Diyos. It should be an enduring one. Katulad ni Zacarias, hindi siya tumigil sa kanyang paglilingkod sa templo. Pangatlo, tayo magkakaroon ng happy ending if we are with Jesus. Kung si Kristo ay nasa sa atin. Nung bagong pari po ako, hindi ko makakalimutan. Bagong pari po ako dyan sa Magalang. Doon ako nagdikon, tapos nagpari ako. Tapos po meron pong isang matanda noon, 94, 97 years old siya. Hinahatiran ko po siya ng komunyon. Bawat linggo. Tapos minsan po, Pasko, hinatiran ko siya ng komunyon. Sabi ko sa kanya, "Oh Lola, what do you want for Christmas?" Inglesera po yung matanda eh. "Lola, what do you want for Christmas?" Sabi kong ganyan. Tapos lagi po yan may bambino nakatabi, baby Jesus nakatabi, kalong-kalong. Sabi po niya sa akin, "Father, what I want for Christmas is a peaceful and happy death with Him." Nabigla po ako. Ang gusto ko po sa Pasko, sabi niya, ay isang payapa at masayang
kamatayan. Kasama siya, yung baby Jesus. Tapos po, umalis na ako. Tapos, after 1 week, habang nagsasaya yung mga tao, habang nagpuputukan sa labas sa fireworks at nagsasaya ang mga tao, maingay nagsasaya ang mga tao, sinasalubong ang bagong taon. Ang matanda po ay tahimik, ngunit masayang yumao. Ang matanda po ay tahimik, ngunit masayang yumao. At bakit ko alam na masaya? Kasi nung basbasan ko po, nung misahan ko, iba yung ngiti ng matanda. Iba yung mukha niya, iba yung ngiti ng matanda. At yung kanyang baby Jesus ay kasama niya sa kanyang kabaong. Tangan-tangan niya sa kanyang kabaong. We want a happy ending. It should be end with Jesus. Gusto natin ang happy ending, dapat laging kasama natin si Jesus na nagbigay ng tunay na kagalakan, kaligtasan, at pagpapala para sa ating lahat. Amen. Amen. Magsitayo pong lahat. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Halina, Panginoon, puksain mo ang takot, pagkamuhi at kasamaan sa aming mga puso. Manalangin tayo. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Halina, Panginoon, tanglawan ng iyong liwanag at karunungan ang mga namumuno sa simbahan at pamahalaan. Manalangin tayo. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Halina, Panginoon, bigyang lakas sa mga nanghihina, pasiglahin ang mga nagdadalamhati, at dulutan ng ligaya ang tanan. Manalangin tayo. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Halina, Panginoon, basbasan mo ang aming mag-anak at mga mahal sa buhay habang inihintay namin ang pagsilang ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, manahan ka sa aming piling. Halina, Panginoon, akayin mo ang mga namayapa, naming kapatid patungo sa iyong kaharian sa langit. Manalangin po tayo. Panginoon, manahan ka sa Sa aming katahimikan piling. ng ating puso't kalooban, ating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamagitan ng mga ito, tunay kaming mapuspos sa inyong biya at pagpapala. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Nalangin kayo mga kapatid na ating ari maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan Ama niyang naming banal. lumikha ang mga alay namin na iyong tanggapin upang ang paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay mapakinabangan namin. Pagdapatin nawa nito ang aming panabikan ang pagdating ng iyong anak ng may talisay na kalooban sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayin itaas din. niyo puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan natin Panginoon. ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y Tunay pasalamatan. marapat na kaya aming pasalamatan ng mga makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusuko mo sa Kanya ay pinahayag na lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan na mahal na birang kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahat ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabig at nalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walumpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gan pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya't pinuri, pinaghati niyo ang ninibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapon ay inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Inaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay, tangkalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, halingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng tanang kaparihan at ng lahat ng mga nakong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangidapatin kaming lahat na makasalot sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo tumulog sa Ama nating nasa langit.
Panginoong Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya, tungayan ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace. Peace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng ang Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos nagbibigay ng kalwalatian sa ating buhay. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. O manaming mapagmahal, ngayong aming pinagsaluhan ng iyong piging na banal, amin nawang pakinabangan ng ang walang upas na bigay, ng walang baliw na pagsilang ng anak mong aming pinagdiriwang, sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Mamaya po sa pagsalubong natin sa pagsilang ng ating Panginoon, ang mga misa po ay alas 6:30 ng gabi, alas 8 ng gabi at alas 10 ng gabi. Nag-release po tayo ng mga mass passes. Naubusan na po tayo. Pero balak po natin mag-print kung kayo po hihingi ng mass pass. Sa opisina na lang po mamayang bandang alas 10 o mamayang tanghali na po para po sigurado. Magpiprint pa po tayo ng additional na content. Pakisabi po, yung mga magsisimba na walang mass pass ay mangyari pong doon sa baba. Doon po sila sa may daan. Hiling natin sa kapitan kung pwede pong ipasarado kahit kalahati ng daan para doon sa mga walang mass pass para magkasya. Ipanganalangin din po natin na sana po ay hindi umulan. No po? Para po tayo ay magkasya. Kung hindi po, pipigilan po natin kahit may mass pass ay pipigilin po ang mga tao na magsimba. No po? Yung pong mga bata, inuulit ko po yung mga bata, 15 anyos pababa, ay wag na muna pong magsimba. At ang mga senior po, wag na muna po magsimba, mag-online na lang po tayo. No po? Ang arsobispo po ay ipinaalam sa amin kahapon na sabihan ng mga tao 15 anyos pababa at 65 years pataas na bawal po iwasan ang pagbabahay-bahay bukas 25, 26, 27. Iwasan ang pagbabahay-bahay para po maiwasan ang pagkahawa sa COVID. Ito po'y panawagan ng ating Gobernador, Dennis Pineda, at sa tulong po rin po ng ating Arsobispo Florentino Labarias na tayo ay umiwas sa pagbabahay-bahay, lalo na yung mga bata from 25, 26, and 27. Salamat po. Nagpapasalamat po tayo sa ating Parish Finance Council sa lahat ng nag-alay. Nais ko pong kunin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa lahat ng napagod, sa lahat po ng nakiisa at nagising ng maaga para sa ating organizations na tumutulong, EMDC, COMLEC, choir, na po, ang ating mga choir, usherettes, greeters and collectors, na sila po talaga ang nasa harapan at sila nangangasiwa sa ating kaayusan dito sa Misa. Ating pong mga sanitation and disinfection team, ang ating pong mga KBS, Knights of the Blessed Sacrament, ating pong mga social media group. Maraming salamat po, pati ang ating mga galak. Maraming salamat po sa inyong paggabay at pagantabay para magkaroon ng makabuluhan, maayos, ligtas at mabiyayang magdiriwang ng Pasko at ng simbang gabi o Misa Tegalyo. Palakpakan po natin bawat isa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Last na lang po. Yung pong merong mga bambino sa inyo, bambino Jesu o baby Jesus, pakidala po sa inyong pagsisimba mamayang gabi at babasbasan po ang mga ito. Muli po yung mga may bambino Jesu sa inyong mga bahay, pakidala po mamayang gabi sa mga misa na sisimbahan ninyo para mabasbasan po. Dahil wala po tayong pahalik ng bambino ngayong taong ito. Dahil na rin po
sa pandemya. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay ari na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat.